Nakikita ka sa vlog ko, okay lang. May vlog pala. 15 lang naman yung viewers ko. Baka gusto mo dumagdag. Pang 16. It's my day 2 in Manila. Tama ba? In Manila. Nag-isip pa ng tamang grammar. Ako na yung new best friend mo, hindi na si Candy. Working na siya. Ako na yung lagi mo kasama. Meet my new best friend. Nakikita ka sa vlog ko, okay lang. May vlog pala. 15 lang naman yung viewers ko. Baka gusto mo dumagdag. Pang 16. Nagawa ko ng proper vlog pag sila tita yung kasama ko. Ita-title ko ang third wheeling kasi magde-date daw sila. Ano, iwan nila ako sa bahay. Taga-bantay. Pagod na kami pero ang dami pa naming hagdan na kailangang pagdahanan. Day 2 in Manila. Nalibot ko na. Ang na-realize ko sa pagpunta sa National Museum of Fine Arts, hindi ako pwede makipag-date dito. Kasi, pepekein ko lang yung pagsabi ko ng, wow! Scary pala. Kasi yung nasa utak ko, oh my God, nakakatakot. Good morning, guys. Today is day 3. And